Baka babae kasi eh. Ito lalaki. Insan! Mark, tayo sunod! Insan! Mark, tayo sunod! Ano tanda to? Nasa yung volume? Ano ako? Blue? Pink? Pink ka, pink. Pink ako? Hindi, ako ano pink. Sino nag-control? Sarili ko na lang, bahala. Blue! Sa'yo blue. Galing nito. Wow, Ryan. Hindi ko kaya to. Alam mo, TJ? Tigas na eh. Ang tigas ko. Kaya pag-isa ka natin dyan. Pag-isa ko init? Cardo daw. Dali mo kaya to sa Friday. Ramen. Okay, Sige na, may win naman to. Tapos, apat yung ano, Oh, di ba? Hindi controller. Ano ba, Max? Okay lang yan. Ha? Ano pa yan, Mama? Oh, yun, ano, dalawa. Wala na gamit. Dito na! Mas maraming tao din ako sa'yo. Saan sa'yo? Hindi, kung apat tayo. Tama rin ako. JP Duke. Ayan. Oh! Sayang, wala sa Christine. Kami, sa apat. Wala sa Christine. Kaya, kali ko si Adin. Parang ano? Oh, si Adin. Christine sa mga eh. Yung taga-ready. Ayaw mo sa akin. Nakita ka? Ba't ganun? Yung sa birthday ni Lovely. Kasama ni Jay. Gilid. Ni Riley yan. Babae kasi yung model, hindi ko magaya eh. Kaya nga eh. Kaya mo din. Yung palang naman tsaka yung kamay. Ba't tayo? Hindi ko nakuha. Okay, okay naman yun. Ano na? Kamay. Hindi na, nahirapan. Si TJ parang tamad eh. Fight na